apoy muna siya. Dahil uulan na daw. Yun! Fire of the woman! Aray! Dahil sasain na kami. Yan o, yung sain. Yan, yung sain. Tumuulan kasi kaya yan ang silong. At dito naman sa kabila, walang silong dahil wala kaming ibang ilalagay. May tulda na pwede naman, pero wala naman. Ginagawa mo! Yung tulda pwede naman, pero wala naman. Babalik na naman. Loko, nahulog! Bilisan mo kasi. Apoy na yan, wala ka pang isain. Sige, bilisan mo. Yun. Lagot ko. Wala ka pa po. Wala, ako ba hindi ka na ni? Guys, umuusok na. Yan o. Matutunog na guys. Yan o, may apoy na o. Yan yung mga usok o. Hindi na makita guys. Yan o, yan guys. Yan yung sunog. Ito yung sunog. Kaya guys, nagbabalik na. Ayos na yung ating paglutuan. At antay lang guys ha. May pupuntahan lang kaming kukunin. Ayahin na kami na magsaing. Pero yung mag-ano ng apoy, wag magpatulong sa mga matatanda na kagaya nila lolo, lola, kung hindi niyo alam, mama, papa, kung hindi niyo alam guys, kuya, para hindi kayo makasunog ng bahay. Oo, dahil delikado. Ayan guys, nagbabalik na naman kami. Kaya guys, yung tinuro namin kanina sa inyo, dapat gayahin nyo. Dapat tignan nyo ng mabuti para walang masusunog, disgrasya. Abay! Abay, nagalakan sa kain! Abay! Bakit ito, Junid? Ha? Ay, thank you. Oh no! Aray na! Pwede na! Aray ka! Hindi baby! Ito na! May ko sa matan! Nagsakit ang mata ko ulit! Babinggan ka na! Guys! Aray na mo! Guys, babalik kami mamaya. Bye-bye. Bye-bye. Huwag mo itong kakalimutan na. Dadan mo ka dun sa kayo. Alam na daw ako na. Ito guys, ito guys. Ang pagtatagbat nila sa mga Sika! Uy, Sika! Bye! Tanong ka. Tanong ka dito. Nak, gatarin din ako. Ay, hindi pa ako Ilocano ha. Tama, nagbalik na kayo Ilocano. Ay, hindi pa ha. Naging akong Ilocano. So, paalam guys. Paalam. Paalam. Huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe at Bell notification. Opo. Bye-bye. Sa prank!